naming twist sa Bildat. Haratiin po namin siya sa dalawang grupo. Bali, paghihulayin po natin yung dalawang senior. Paano ba natin gagawin yung... Paano ba natin sa Bato topic. Kung sino yung talo sa Team A, yung panalo sa Team B. Team A sa Antiligaya, Team B. yung dalawang disente pa kasi kailangan paghihulay natin ng dalawa. Magagaling kasi to guys. Yan. Umpisa na natin kung kanino mapupunta ang Team A tsaka Team B. O tayo dyan. Ang manalo kay Antiligaya. Ang nanalo kay Team A, ang matalo kay Team B. Ang Team A sa Antiligaya, Team B sa Antiligaya. Bato. Talo ako, ikaw kay Antipasay. Sino pala? Ako yun na isa. Bato, pick. Bato, pick. Sino panalo ka na? Ano tayo kay Antiligaya? Tayo tatlo guys. Okay, let's go! Go guys! Antiligaya, galingan mo Antiligaya! Kanino yan nalagyan natin? Makasama ang Punta kayo sa ligdan. Hala, Tante. So guys, may nakuha na naman guys. So, Team B? yes. Go Team B! Oh, ang Team B guys. Oh, yan. Guys, oh. Meron na naman guys. Halika dito kung wala kayong makuha dyan. Baka sa may kangkungan. Hindi marami dyan. Ay, nangkuha dyan. Baka mamandi. Oo. Mas okay nga yan daw, mas malaki ang laman. Isa yung, Ito, ganito. isa yung maumbok yung... Ba natin doon tayo nagkakuha ganda sa inyo? Oo. Yung sa niya. Wala na. Ang liit pa niya. Ah, dami nakuha na kayo dyan, Team A. Sus. Kapoy. Yun o. Tambok niyan di ah. Kaya sa amin puro manipis. Yun o. Dalawa lang yung matambok sa amin. May anim din. Ba't kukuha pa kayo ng ano? Ano kalaki? Asa! Tayo makakapa. Diyan yata sa gilid marami. Parang lilipat na. Buti na lang nakakampi ko si Ate Jo. Kaya nga. Ate Joan, kunin mo yan oh. Baka kunin nila yung anim. Anim na nga lang kuha natin. Nakawin pa. Double. Talo na kayo, Team B, Team A. Hindi, doon na lang ako sa Team Antiliga, Antipasay. Sa Antiligaya wala, mahina. Lagay mo nga dyan. Guys, kapa-kapa lang tayo guys. Wala na kaming unggoy dito sa silong ng kahoy, guys. Anong luto gagawin mo, ante? Aywan kay Juan. Chef. Kami secret, masarap na yung ano.
Patay. Buhay. Ay, isda! Isda! Ang laki! Ano yun? Antipasing. Magaling talaga to sa kapaan eh. Number 1 talaga to sa kapaan si Antipasing eh. Manang-mana si Karnay at si Bakka eh. Oh, tingin nga ako di. Yun oh, dami oh. Sarap dito sa ilalim ng ano, gubat. Bali ang magiging ano natin, judges sa ano, si Master Dragon at si Mommy Dragon. Alam ko kailangan ni Mr. Dragon kayo gagawin ko. Ah, ganun. Bigyan ko na isang taong sigarilyo. Ah, ganun. Yun ang alam mo, ante. Yun ang alam mo. Ay, madami ka na yata nakuha. Ba? Bumabawi ah. Ante, bagay mo yung lagayan natin. Ante, malaki. Higit pala oh. Iwan mo na dyan. Ante, sa gilid. Makanan talaga ka doon. Ang Team A, nakuha nila. Wow. Team B? Ay, Team B. Team B. Talo kami. Ay, Team B nga pala kayo. Kay Ante Pasay. Team Bildat. Team A, Agrong. Team Agrong. Ang ano, tagan? Yung Ante Pasay, may nakuha siya. Sarap pang kangkong oh. Kangkong na lang kaya kunin ko. Oh, kadami na nakuha ng tipasing oh. Ano nang mata pala? Update sa nakuha ng Team B. Unaisip yung amin tayo, ganun pa rin. Mag-judge. Ha? Nalalagayan. Ang lalagayan. Grabe ka naman. Nahulog. Wala na. Wala na. Wala na. Aray. Nayanod na. Ang makahanap. Baka patay talaga yung nakuha man, te. Kaya nahulog. Umaasa ka lang. Nakatusok siya, nakabaon siya sa lupa. Ay na, isda. Oh. Wala na yan. Ba naman yan? Dalo-dalo sa kus. Kasi kinatalusan mo na agad ang tipi mo sa amin. Malaki ante? Dito kahit pa paano meron. Kaya natin ang malapit lang nalagyan. Oo. Ayan. Diba kasama ka namin ni Pe? Si Madonna. Parang ayaw mo kay Madonna. So kaya magbukan. Ginabugbuhan pala ang bilda. Inistorbo mo naman sila.
nakabuka ka. Ay, patay ito. Patay. Ay. Minsan ka na lang makakuha. Patay ito. Siguro dinadamayan pa na. Talakay? Oo, dito. Sayang, G. May panghalo na sana kayo. Baka mamaya ulag. Ako sa hasa pala, G. Nakukorner na kasi sila eh. Tabugin niyo pa doon. At nagdala tayo ng ano pala yun, oo. Lambat. Nakaisa rin dyan? Dalawa na. Ano meron? Much later. Guys, nakuha na. Yun ang mahabol ang Team A. Malit yung kanila eh. Guys, merienda guys. Mangan. Merienda. Merienda po tayo guys. Merienda tayo guys. Gutom. Magkuha ng bildat. Nasaan na yung putok ko? Tili-tili mo. Parang nabuksan ko yung munay ko eh. Ayun, ay, pwede naman yun. Munay ba to? May palaman? Pwede mo para malam. Wala kayong kutsara? Guys, oh. Peanut. Merienda namin. Dirty. Hindi, dati. Pada-pada. Agoy! Nagpagaroon ng bilda. Maganda naman ako kuko, guys. Kay itim. Grabe oh. Pero okay lang yan. Parang hindi kamay ng babae, guys. Pero okay lang yan. Sanay kami dito sa bukid guys. Dapat ito yung matatanda eh. Yung kawalang ngipin. Hindi rin eh. Kung ano yung matigas yung nabigay mo. Ante ba nga yung ngipin mo, ante? Oy. Ba't may ano pa to kangkong? May guys. Makita na may malilig. Pasarapan na lang guys ang labanan sa kanilang cooking challenge. Naya ka pa eh. Isa lang naman Cooking yan, off ante. challenge. Kanina to. Akin yan, boy. Ewan kay Juan. Ayun, kadyo. Secret. Napansin ko yung ngipin ni Auntie Pasing at yung ngipin ng Tiligaya pares isa na lang. Yan na naman talaga. Nanan talaga. Pitikin ko na lang. Para mawala na. Matigas pa yan. Hindi pa nag-ooga-oga. Kakaito na. Ilabas mo kasi, ante. Oh my God. Oh my God. Ko naman. My goodness. Shout out po kay Ate Mary Jane Ignacio Santo Tomas. A.K.A. Ate Badeng. Hello po. Hello, salamat sa pagsuporta sa aming channel. Miss you Bunggit. na. Tara na bunggit. Magkotay ko kaya. Pasyal ka dito. Andang. Bunggit, kumusta kayo dyan? Kuya Bundang. Auntie Merle. Auntie Merle. Hindi ka na dito. Best friend. Suportahan mo kami lagi. Best friend na, Merle. Happy birthday po kay kapatid na ni Kaela Bell from North Signal. Happy birthday po! Salamat po sa pagsuporta sa aming channel. Thank you po sa panunood. Sana wag po kayo magsawa. Happy birthday po kay Tessie Lasian at Hermes Soriano from Susan Almedral. Happy birthday po! Happy birthday po! Ingat po palagi! Much later. Yan guys, nandito kami ngayon sa farm. Dito kami magluluto. Are you guys ready? We are ready! Yes, we are ready! Ayan guys, may hinanda ang Team A at Team B na yel. Yay!
Husgahan natin kung sinong pinakamagaling. Go, TV! Go! TV! Go, go, go! Magaling sa kapaan, lamang sa kagandahan. Ayan na guys ang Team B. Team B, are you ready? Ready! Sa Team B, everybody happy! Get out! Laban! Di mo nagsayaw, Sante. Sino kaya ang magwawagi? Kanino mo? Siyempre, Team A. Pasarapan to guys. Hahatulan namin si Mami Dragon, si Master Dragon, syempre si Camera Girl. Abang-abang. Guys, hinahanda na nila ang kanilang ingredients. Ang Team A. Yes. Grupo na Ate Joanne. Team B. Grupo na Auntie Pasing. Durugin pa itong sibuyas. Ganun lang, Teo. Ganyan. Sarap to guys. Promise. Mukhang parehas yung lulutuin nyo. Hindi. Hindi. Kung parehas man, pasarapan na lang. Labanan na lang sa pasarapan. Pares mong kardikado. Parehas may sibuyas at bawang. Talagang dinawulang sibuyas at bawang, guys. Kasama na yan sa buhay ng nagluluto. Ate Joanne, anong naisip mong menu para sa Team A? Sisig na bildat. Sisig na bildat. Ayan ang kanyang ingredients. Bawang sibuyas. May reno, mayroong oyster sauce, tsaka itlog. Sa Team B, anong naisip nyong menu? Tortang bildat. Masarap to, guys. Ako magluluto. Kami magluluto. Ito yung ingredients namin. Egg, sibuyas, bawang, all-purpose, and paminta. Siyempre, mantika. Ito guys, himayin na natin. Himayin na namin ang bildat. No? Ito na. Kakit na rin ng Laman lang lalagyan. yung kukunin. Kunti lang kasi guys ang nakuha ng Team A. Pero okay kaya, lang yan. Yan. Madaling gawa ng paraan yan guys. Ay, Parang siro na. ano yung mas malaki ang laman? Parehas ang din. mas malaki ang laman ng... Bukain mo nga yung malaki. Ito, maliit nga. Maliit. Mas malaki to. Mas malaki pa yung ano. ganito. Palapan. Tama nga sila, maliit pag ganito. Masagana lang siya sa laki. Sa lalagyan lang kala mo malaki. Napeke tayo dun. Ito na guys, ang kanilang bildat. Yung aming pinagpaguran. Gagawing sisig. Sisig na bildat. Yan guys, ang Team A. Prito ko muna siya Painit mo guys. sana mabuti. Para malutong siya. Saka natin hihiwain guys ng maliliit. Kaya natin siyang maging crunchy. Yan guys, ang Team B. Team B, Always happy. Tandi pa siya kimbot na naman. Sabi rin ante oh. Marami ang nakuha ng Team B. Magaling ba naman ang aming tita Pasita? Magkuha ng bildat. Ito guys, bali dudurug-durugin ko yung yung bildat. Ang tortang bildat ni Ate Gretchen. Alagreta, berda. Bildat alagreta. Yan o, medyo brownish na. Bango na. Yan guys, lagay natin yung sibuyas, bawang. Mas masarap po kapag maraming sibuyas at bawang. Tsaka egg. Pang egg. Ay, ano yun ah. May gupit. Ay, gupit. May gunting tayo.
Yun, oh. Na, ate, walang matinda. Ate Juan, kunin ko na to. Sarap. Then, Ito pa isa. Sige pa isa. Ito muna natin, Terina. Guys, lagyan natin ng ano, sige. all purpose flour. Haluan te. Kung may gunting sana tayo. Walang gunting dito. Paminta mayroon nanto? Meron na. Madami. Madami? Gusto ko madami. Paminta guys. Sarap. Saan yung ating Tortang bildat. Ito na guys ang kanilang sisig. Ginagayat na rin nila. Manyatang maiwan guys. Sobrang liit. Magrani na mamaya pag may running Amerikado na. May reno. Tayo muna natin ang isa. Wala pa. Isa pa lang yan. Masarap na yan guys. Team B, everybody happy. Yan, magigisa na rin ang Team A. Diba guys, hindi na siya mukhang bildat. Para na siyang karning baboy. And then, lagay natin ang liver spread. Yummy. Yummy! Yum, yum. And then, lagyan na natin ang oyster sauce. Yan. Sarap. Parang bagay. Amoy pa lang guys. Amoy pa lang. Ulam na. Kunti-kunti lang para makano. Makabayan Masarap. makabulong. Sarap eh. Lalo mainit. Sarap. Masarap yung ulam, yung luto niyan, te. Masarap talaga. Masarap. Yan ang Team B. Team B. Ano sabi ng tiligaya? Ano yun daw ang akala nyo? Oh, may hirit naman sa Tiligaya. Oh. Hindi nila alam yung luto namin. Mas masarap pa dyan. Lagyan natin guys ng sili. And then, Parang lipstick yan guys. Yun na. Sisisig queen ka talaga eh. yes. Alam mo naman yun, Peng. Sa pang itlog para yan. Yummy? Yummy! Tortang bildat naman ni Ate Gretchen. Ala Gretchen. Yan. Tiking na sa inyo guys. Oh, mabas mabango yata yung amin ah. Team A! Manalo kami yata ah. Ano guys? Tingnan mo yung amin ante. Naku, makalimutan mo siyang kalisane. Ay. Mabango din yan ah. Ay, hindi siya. Bango lugo ka na. Yum yum yan. Yun o. Oh, crunchy. Ito na ang sisig ni Ate Joanne guys. Dito kami matutulog guys. Yun eh kung kasya kami. Ano cha? Ha? Masarap buhay mo dyan ah. Gawa tayong sausawan guys. Masarap to guys.
Ginabi na kami guys. Kasi anong oras na kami pumunta dito sa farm? Dito talaga kami matutulog. Then lagyan natin ng konting sugar. Yum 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 yum. Asin. Konting asin guys. Wala kasing siling red eh. A few moments later. Ayan guys, hahatulan na ni Master Dragon at ni Mommy Dragon ang niluto ng Team A at Team B. Tikman nga natin kung sinong masarap. Yee! Tikman nyo rin yan pa. Hindi ko pa nga naupo. Isip-isipin mo muna. Katigas-tigas man. Aray! May minus na. Guys, kasi walang ngipin guys. Kaya matigas. Nagapaliwanag sa ating Wala siyang ngipin Gretchen. guys. Matabang. Hop. Next. Mama. Kaya lang ang lasa guys. Na, doon ka naman sa kabila ma. Yung isa. Yan naman, tikman mo. Hindi makadesign. Ikaw. Anong mas masarap? Sabay kayo mamaya, wait lang. Kung sino yung nagustuhan niyo. Tikman mo na yun ma. Yan. Bigyan mo ng kay papa mama yung. Yan, palit kayo. Busin nila yan. Mas masarap ito. Ikaw ma? Saan? Ayaw niya. Ako Ikaw ma, Mas masarap nga lang. O ikaw ma, yung totoo. Guys, parehas na masarap. Pero yung the best. Kasi pinaghirapan nga rin nila na kinuha pa kaninang umaga pa yan. Oh. Kung ano-anong nirekado na nila. Pero yummy. Masarap guys. O, saan nga? pero ang the best. Saan? Dabi silang dalawa pero mas masarap ito. Ikaw ma. Lisan mo na papatalo. Ganon din sa akin. And the winner is... Ganon, akin na to. Walang kakain. The winner is Team A! Team Antiligaya! Siyempre guys, mukbangin natin yan. Siyempre, alangan sila lang titikim niya. Siyempre, lahat kami. A few moments later. Masalamat po sa biyayang pinakalabusan. Magamit namin lakas sa aming mga paglilingkod sa iyo. Hinihiling namin sa pangalan ni Jesus. Dakila namin tagapagmahal. Kain na. Kain po. Ayaw ka na rin. Magkamay tayo guys. Marunong magkamay Kamay ka na guys. siya. Tama, sabi mo tamang kain kang kain. Wala man ulam kasi. Wala nang choice. Kahit talo kami, ang sarap pa rin pero maubos to. Tingnan mo. Siyempre walang ulam. Walang choice. Ayan pa rin ang ulamin natin. Ito yung andyan ang gulit na. Makarangal ka siya. Napan na kasi. Nakulbot ka niya. Kulubot. Napitata na pritong Di mangang yung sili, ano, walang kaangang-anghang. toasted yan. Yung siling. Hindi nga maunga. Siling green? Sayang, ang dami ko lang binubod. Walang kaangang-anghang. Dapat pinanin mo ng paminta. Kabaruan siguro. Sa inyo lutuin guys, kasarap. Kahit talo yung Team B.
Kain lang ah. May dinadamdam sa di pa sa'yo. Malungkot si guys natalo sila. Talo, hindi ka nagtikim. Just for more tinikman. Tawag kay Papa eh. Ito. Hindi pa nakakabisip. Ito. Matabang to. Pinaalam pa namin guys sa mga asawa nila kasi ang hirap hiramin. May kasumurot tamdam ha. Baka mamaya nagasunod na pala yung mga asawa nila guys. Lasing. Muntik guys, sila hindi pinayagan. Kung kailan daw sila tumanda, doon sila natulog sa ibang bahay. Pagala-gala. Uwi din ako agad. Ang sarap mag-artista guys. Joke lang. Busy yung schedule.